guys! Welcome back to our channel. It's Liz again, and as promised, gagawa ako ng series of videos about our experiences last year from my pregnancy to my job and then sa panganganak ko. And yeah, so kung may naririnig kayong baby noises, it's my son right here. So habang hindi pa siya umiiyak at kinugutom, mag-film muna tayo. Okay? Is it fine with you? Okay, so I thought of making this video as the first one because I think a lot of you want to invite your families in the Philippines to come here to Japan. So sinabi ko sa latest naming video na papupuntahin namin dito sa Japan yung parents ko, my mother, my father, and my niece. Actually, nagranta na sila ng 90-day visa last January. Pupunta sila dito this April hanggang June. 90 days or 3 months sila dito sa Japan. So, i-share ko sa inyo kung paano namin yun ginawa, kung ano yung mga requirements, and not just the required documents, pero meron din kaming mga extra documents na ipinakita para mas convincing yung aming pag-invite dito sa Japan. So, yeah. So, let's get started. Ito yung mga requirements. So, please see. Pwede nyo rin i-pause ang video ninyo para mabasa nyo at ma-take note ang mga requirements na kailangan. Yes! Tuwang-tuwa yung anak ko. So, actually, if you are planning to invite or even apply for visa, family visa sa Philippines, kailangan nyo pong kumuha ng travel agency, yung authorized travel agency, kasi hindi pwedeng ikaw yung dumiretso sa Japanese embassy sa Philippines. So, dapat through agency po ninyo. So, yung kinuha namin na agency is Friendship Travel and Tours. I think their official name is Friendship Tours and Resorts Corporation sa Cebu. So, since we're living in Negros Oriental, my parents are living in Negros Oriental, so ginawa nila, pina-LBC lang nila ng lahat ng documents. So, kasi pag sa Dumaguete kami nag-apply, napakamahal, 5,000 yata pesos per head. Whereas, kung sa Cebu ka, ipapa-LBC mo lang, ang gastos lang is 2,000 per head sa visa application. Kaya mas mainam na diretso ka na lang sa authorized na travel agency. So, ginawa namin is sa website lang ng Friendship, andun lahat yung list ng requirements. So, andito po kanina sa screen ninyo yung requirements. So, i-explain ko lang sa inyo kung paano ba i-fill out yung application form. Kasi ito talaga yung weakness ko kung paano mag-fill out ng application form. So, ipapakita ko rin sa inyo yung sample na application form ng aking niece. So, ako lang yung nag-fill out nito. Ginawa ko is, in-encode ko siya sa computer and then pinrint ko and sinama ko na doon sa mga documents na ipinadala ko sa Pilipinas. And since my sister, nandito din kasi siya sa Japan, ginawa namin is sinend ko sa kanya lahat ng documents, and kasi umuwi siya nung December, so siya na yung nagdala from Japan to the Philippines. Kasi minsan pag fill post yung gagamitin natin, natatagalan or nakakatakot lang baka hindi umabot sa Philippines. Pero don't worry, na-try ko na rin po twice na mag-send ng mga documents from Japan to the Philippines, and it only took, I think, 4 days from posting. Tas natanggap dun sa Philippines, 4 days lang po. So, huwag po kayo matakot. But if meron po kayong kakilala na uuwi ng Pilipinas, much better po if ipadala niyo po sa kanila. Okay! Okay pa ba ang aking anak? Okay pa? Okay. So, ito po. Ito po yung sample. Please check na lang po para malaman ninyo kung paano siya fill out. So, ito pong sa partner's profession ang ginawa namin. Kasi occupation of that parent, so yung sa sister ko na work, so hindi na nilagay yung sa husband niya na work. And then sa mother and father ko naman, since wala silang trabaho both,
NA na yung nilagay ko. And then, okay lang naman siya. Ayan. So, proceed po tayo ngayon sa photo. Itong photo is 4.5 cm by 4.5 cm. Pero, ano ba tawag dito? Sinabi nung travel agency na mas mainam na daw na 2 by 2 yung isend para sila na mismo yung mag-cut sa appropriate size. Kasi minsan, minsan merong nagpa-picture ka sa photo studio sa Pilipinas at sinabing Japanese visa, kaso hindi tama yung sizing nila. So, better if you send a larger one, 2 by 2. Or better yet, send the 4 by 4, 4.5 by 4.5, tsaka 2 by 2 para sure, diba? Tapos, itong birth certificate, kailangang within 1 year mo siyang nakuha, PSA or NSO. Yung NSO dati, PSA na kasi tawag na yun. So, kailangan within 1 year mo siyang nakuha doon. And, ano pa ba? Itong passport nga pala, kailangan na meron pa siyang 6-month validity before siya mag-expire. So, hindi pwedeng mag-apply ka ng visa and then ma-expire na yung passport mo within 5 months. So, at least 6 months. So, much better kung more than that, diba? And, excited tong anak ko. For the guarantors naman, so yung ginawa namin, kasi 3 kaming nandito sa Japan. Ako, my husband, and my sister. Kami na mismong 3 yung naging guarantor. Kasi 3 sila pupunta dito sa Japan. So, kailangan na mas malaki yung financial, ano ba tawag doon? Something na ipakita mo sa embassy, Japanese embassy sa Philippines, na financially capable kayo na pumunta sila dito at kami yung mag-sponsor. So, kami 3 yung guarantors. So, yung pinrepare ko, daily schedule in Japan. So, since 3 silang pupunta dito, my mother, my father, and my niece, isa lang na daily schedule in Japan yung ginawa ko, and that's good for all of them. Kasi meron naman tayong list of applicants. So, nakalagay doon yung names ng 3, mama, papa, at niece ko. So, kahit isa na lang doong daily schedule, hindi na for each. So, isa lang. Kasi meron naman tayong list of applicants. Nandun yung lahat ng pangalan nila. So, nilagay ko lang sa daily schedule in Japan kasi 3 months. So, mapapaisip ka, paano ba yon? Everyday ba yung pag-schedule? Hindi po. So, pwede po siyang, for example, April 2 kasi sila pupunta dito sa Japan. So, nakaschedule lang doon, April 2, arrival at nanto ka, Narita Airport, for example, via or on board Cebu Pacific, ganoon. Tapos, from a certain date, for example, April 3 to April 10, Liz residence, ganito. Parang nilagay ko lang doon sa, sa activity nila na rest at home, tapos take care of the baby, kasi yung pinaka-reason na in-invite namin sila is to help us take care of our son, tsaka para ma-meet na rin nila and ma-tour din naman sila sa Japan. Kasi back to work na ako sa April, kaya yun din yung reason na in-invite namin sila. So, dapat if yun yung purpose of the invitation, dapat nakasaad din doon sa, makikita din doon sa daily schedule na talagang gagampanan nila yung purpose ng pag-i-invite sa kanila. So, pwede lang siyang April 3 to April 10, ganito yung gagawin nila. Pwede ding isang lugar lang yon. Tapos, niligyan ko naman kasi may Golden Week dito ng April until May. So, every day nun, meron kaming itinerary para naman makita ng Japanese Embassy na talagang hindi namin sila gagawing katulong dito. Parang itutour din namin sila. And, don't worry if hindi yun masusunod kasi ano lang naman yun plan lang naman yun. So, yung final na, pag andito na talaga sila, pwedeng na-change yun, pwedeng hindi nyo yun gawin. So, kahit lagyan nyo yun ng Disneyland or anything, okay lang. But make sure na yung money ninyo, especially kasi magpapakita kayo ng bank certificate, and then magpapakita din kayo ng mga tax certificates na based din doon sa kaya nyo na pera. Kasi pag nilagay nyo na Tokyo, tapos pupunta ng Osaka, pupunta ng Kyoto, mag-USJ, mag-Disneyland, tapos hindi naman ganoon kalaki yung pera ninyo, baka ma-deny kayo. So, yung chodo lang sa kaya ninyo na pera.
And then, itong invitation letter ay isa lang po. And, yes! So, i-hold ko muna yung baby. Yeah! Okay. Kasi parang naboboard na siya. So, itong invitation letter po, ako lang po yung nag-invite. So, pangalan ko lang po. Kasi ako naman yung magtatrabaho sa April. At ako naman talaga yung parang nangangailangan ng help nila dito. Kaya ako na po yung nag-invite. And then, sa guarantee letter naman, 3 yung guarantee letters namin. Ako, yung husband ko, tsaka yung sister ko. Tapos, sinircle namin yung 1, 2, and 3 sa doon. And then, for the income certificate, yes, kaming 3 din. Myself, mine, my husband's, and my sister's. Tapos, copy of passport, yung first page lang po. Yung sa amin din 3. Sa akin, sa husband ko, tapos sa sister ko, tapos ito namang certificate of employment, sa amin din 3. So, sa akin, sa husband ko, at sa sister ko. Now, kasi pinag-resign ako ng BOE noong December, and I'll tell you why. I'll explain to you why pinag-resign nila ako in a separate video. Binigyan lang nila ako ng, kasi humingi ako ng certificate of employment, but since I wasn't employed by the time of application, binigyan lang nila ako ng letter na nakasaad doon na I'll be back to work in April. Kaya yun yung sa akin na instead of the certificate of employment, parang advanced employment. Paano ba yun? Basta ganon. But pwede na kayo mag-ask nun sa employer niyo. And maybe, hindi naman kayo same ng situation ko. So, it's easy for you to get the certificate of employment. But in case, the same kayo na situation ko na hindi nagtatrabaho, pero may sure na trabaho kayo at the time na pupunta yung family nyo dito, so, pwede kayong humingi ng ganoong klaseng certificate. And then, residence card copy, naming 3. And then, it's both sides. Okay? So, yung front tsaka yung back in one paper. Front and back ng inyong residence card. So, sa amin din 3. Sa akin, sa husband ko, tsaka sa sister ko. Tapos, sa amin din 3 na residence certificate. Ito yung Juminhyo na pwede ninyong makuha sa city office. Tapos, bank certificate. Ito supposed to be sa aming 3. Kaso, kasi baka mahirapan na yung sister ko, sa amin na lang mag-asawa. So, ang ginawa ko is, sa husband ko na lang na bank certificate, sa kanya lang nakapangalan yung bank certificate. So, walang sa akin, tsaka wala sa sister ko. Pero, medyo malaki yung nilagay namin na pera kasi 3 silang in-invite namin dito sa Japan. So, yung friend ko sa Tokyo, yung sa kanya, isa lang yung in-invite nila. Nilagay niya na money is 450,000. Pero kasi sa amin, 3 sila. So, nilagay ko is mga 800,000 yen. Pero, yun ay ano lang, diniposit ko siya, for example, diniposit ko siya today, the next day, magre-reflect na yun sa bank account. So, pwede na yun na the next day ka pa pwedeng kumuha ng bank certificate para malagay talaga doon yung amount na malaki. So, hindi pwede ngayon mo din-deposit, ngayon ka rin kukuha ng bank certificate kasi hindi yun magre-reflect. So, ganoon. Okay lang siya kahit i-withdraw mo na right after that. Kasi yun din yung ginagawa namin. Kasi yung money na yun ay intended talaga siya sa mga bagay-bagay sa aming daily consumption tsaka para sa plane ticket nila, etc. Kaya, malaki yung nalagay namin na bank certificate pero hindi talaga yun talagang money na amin. Okay. So, and then, so yun po yung mga main na requirements po. Yun din yung nakasaad sa friendship travel and tours na website. Pero, meron po kaming additional na nilagay na mga documents. Of course, we want to convince the Japanese embassy na talagang totoo yung purpose natin ng pag-invite. So, nag-send din ako ng by the way, yung residence certificate namin ng asawa ko, nakalagay din doon yung pangalan ng aming anak. So, para malaman talaga ng embassy na this is the reason why we're inviting our parents. Tapos,
nag-send din kami ng residence card copy ng anak namin kasi meron na siyang residence card. Ito nga pala yung Zario card. And then, nag-send din kami ng health and pension yung Shakay Hoken card. Ito yung insurance card. If you don't have the Shakay Hoken, meron din naman kayong NHI, yung National Health Insurance card. So, pwedeng yun din yung i-send ninyo, both sides, front and back. Ano ba? Tapos, yung sa Hoikuen, Hoikuen or yung kindergarten dito sa Japan. Kasi in-apply namin siya. Dapat, yung Hoikuen kasi na yun, hindi siya pwede pag mga 2 months pa yung baby. Pwedeng ipasok yung baby pag 8 months na siya. So, si baby Kyrie namin, magi 8 months siya. Kailan ba? Sa June or July, something. November, December, January, February, March, April, May, June. June, yeah. Sa June siya mag-8 months. So, nilagay ko doon na kaya 3 months sina mama dito para sila yung mag-help in taking care of Kyrie while nag-work ako kasi yung Hoikuen niya ay sa July pa or end of June. Kasi dapat 8 months na siya. Kaya yun din yun. Siyempre, parang no other way, hindi nila pwedeng i-reject or i-deny yung visa application namin kasi sino yung mag-aalaga ng baby namin? Yung Hoikuen ay dapat 8 months pa siya. So, I think yun talaga yung pinaka-convincing na document na pinasa namin yung sa Hoikuen niya na nakalagay doon na this Hoikuen receives children from 8 months old. Ganoon. Tapos, ito naman sa invitation letter, nandoon din yung part na magsusulat ka ng explanation, yung parang background of invitation. Explain in detail. So, may separate ako na paper na nagsulat ako doon kung bakit namin sila i-invite. Tapos, ilagay ko doon na of course, this is the best chance na makita namin sila ulit after 4 years kasi hindi na kami nakauwi ng Pilipinas. Parang straight na kami dito sa Japan for 4 years. And then, a great chance to meet their grandchild. Ganun. Tapos, yung niece ko, baka magtaka sila, ba't kailangan pa yung niece? So, sinabi ko na yung sister ko is working here in Japan. And then, yung parents ko yung nag-aalaga sa kanya sa Pilipinas kasi yung father niya ay isang Philippine Army. So, wala makakapag-take care sa kanya sa Pilipinas. So, kailangan dalhin din siya dito sa Japan. Kaya, yun. So, kaya we're very happy na silang tatlo talaga yung nabigyan ng 90-day visa. At first, parang natatakot kami kasi baka isa lang yung mag-grant or mag-grant yung parents ko, yung niece ko hindi. Yung mga ganun. Pero, we're very happy at napakabilis lang po ng visa application. I think, so, ginawa ng sister ko kasi nasa Pilipinas pa siya noon. Siya na yung nag-LBC. Siya din yung nag-contact sa Friendship Travel and Tours. Tinawagan niya tayo ng Monday. Tapos, sinabihan siya na ipa-LBC. So, ipina-LBC niya ng Tuesday. Ipina-LBC niya agad ng Monday. Tapos, once natanggap nila yung documents, tapos na-check nila kung all correct ba, lahat ba okay, saka sila mag-request ng payment. So, pinagbayad lang siya ng 6,000, 2,000 each kasi tatlo silang applicants. And then, so yung nagastos lang namin from Dumaguete to Cebu na LBC is, I think mga 200 pesos. A little more than 200 pesos. And then, 6,000 pesos for the visa application fee na diniposit lang din ng sister ko through, I think, Cebuana Luelier. And then, after that, pag natanggap nila yung payment, i-verify nila muna. So, dapat mag-send ka ng payment slip sa kanilang email. Pag naging okay na yon, ipapasa nila yon sa embassy. So, pinasa nila yon ng Wednesday. And then, the following week na Wednesday, tumawag na yung travel agency sa father ko na approve na daw yung visa nila. So, sasabihan ka nila if approve ba or denied. And then, ayun, ipinadala na nila. Tapos, for pick up lang namin kasi natatakot kami na baka hindi ma-deliver sa address. So, it's better to
have it for pickup sa LBC branch. So, yun. LBC branch sa Robinsons, Dumaguete, pinick up ng father ko. Yun, super bilis. As in, 1 week lang talaga siya. And then that Monday sa January is holiday pa siya. So, parang hindi talaga full 1 week yung process. Less than a week. Yun, ang bilis-bilis talaga. At magaling talagang mag-handle ng application yung Friendship Travel and Tours. By the way, this is not a sponsored video. We just really commend Friendship Travel and Tours kasi napakagaling nila at saka affordable, napakamura ng service nila, 2,000. In fairness ha, pag sa Dumaguete kayo na travel and tours, it will cost 5,000 pesos. And nagtanong pa nga ako, sabi nila kasi pag visiting relative daw na visa, ano siya, magiging 6,500 pesos. Ang mahal naman. So, parang pagtato sila nasa mga 19,000. Pero, pag sa Cebu lang namin ipinaprocess, ano lang, 6,000 plus 200 na LBC. Tapos, yung LBC fee from Cebu to Dumaguete, from Friendship, hindi na kami pinagbayad nun. So, sila na yung care of na yun sa kanila. So, yun lang talaga, 6,000 pesos, 2,000 pesos per head, tsaka yung LBC from your place to Cebu Friendship Travel and Tours or Manila Manila na Friendship kasi dalawa yun, Cebu and Manila. Okay, so ayun po. We're hoping na makapunta sila dito sa April 2 and we're praying na sana hindi mag-travel ban ang Japan or ang Philippines. Gawa ng coronavirus. April 2 pa naman, pero para kasing ewan ko kung matatapos ba tong coronavirus na to. Nakakatakot. So, let's pray po for the whole world na matapos na itong health crisis. And, ma-okay na, ma-lift na yung mga travel bans kasi hassle talaga siya. Pero, of course, important din naman siya para sa ating country and the countries na merong ganong travel ban. But we're really hoping and praying na mawala na ito kasi this Friday din pupunta kami ng Tokyo para kumuha ng passport ng aming baby Kyrie. So, medyo nakakatakot kasi kailangan namin mag-train ride pero wala kami magagawa. Kailangan talaga kasi dapat within 6 months lang makakuha na kami ng passport niya. So, kailangan namin pumunta na this Friday. So, anyway, guys, that's it for the visa application for visiting relative. And ang pwede lang po nito, by the way, sorry, hindi ko nasabi in the beginning, ang pwede lang po nitong visiting relative is immediate family up to, I think, 3rd degree relatives. And if more than that na, parang very distant relatives na, pwede naman sila sa visiting friends. And then, it's more or less the same. Actually, very similar lang yung mga requirements. Tsaka, basta, ang tip lang namin sa inyo is, mag-submit kayo ng mga additional documents para ma-prove nyo yung purpose ng inyong invitation. Okay, so that's it. Thank you very much. We'll see you again in another vlog. Goodbye!